episode natin ngayon ay tungkol sa kung paano gumawa ng pandesal gamit ang tangsong method. Meron akong tubig dito. Meron din akong bread flour. Ibubuhos ko itong bread flour natin dahan-dahan hanggang sa ito'y lumapot na. Habang pinapainit ko itong tubig, ay dahan-dahan kong ibubuhos itong ating bread flour. Pagpatuloy lang natin ito hanggang sa unti-unti siyang lalapot. Patuloy natin siyang haluin ng ganito upang maiwasan na ito'y tumikit sa ilalim. Tama na itong consistency niya. Sobrang lapot na. Ililipat ko lang dito sa isang mangkok. Set aside natin at palalamigin. So habang naghihintay tayo, dito tayo ngayon sa labas ng bahay. So, kukuha tayo ng mga dahon ng malunggay. So, itong malunggay na to, ito yung African. No? So, meron siyang kaunting dahon lang, pero kunin pa rin natin. Ito, kaunti lang. Ito yung African. Ito yung sa atin na Moringa oleifera. Ito naman, kagaya din, at pareho itong dalawa. No? So, ito yung Moringa oleifera. Ito siya. At ito yung naiba sa kanila. Ito yung African Moringa na kung tawagin ay Moringa stenopetala. So, ito yung nakuha natin. So, tuloy tayo sa loob. Ngayon mga kabis, pinasok ko na dito itong malamig na mixture natin, yung tangsong. At ito, ihalo ko dito para ma-blend ito silang dalawa. Hinugasan ko na ito. So ngayon, i-blend lang natin. Dito, hinalo ko yung bread flour, sugar, powdered milk, at tsaka asin. So, meron akong powdered malunggay leaves. Ihahalo ko na dito sa ating flour mixture. So, haluin ko lang ito mabuti. Ibuhos natin ito lahat. Ating mixture. Ibuhos ko na rin itong ating yeast mixture na may 3 itlog. Pinaghalo ko na sila. Sisimulan na natin ang paggawa ng ating dough. Ito yung ating tangsong na may fresh malunggay leaves na i-blend ko na. Ikahalo ko rin ito ng dahan-dahan. Meron akong maligamgam na tubig dito. Ibubuhos ko dito sa ating pinaglagyan ng tangsong mixture nito. Ibubuhos ko rin dyan sa ating dough.
butter at saka oil. Pero dahan-dahan lang. Unti-unti ko lang inuubos. Naibuhos ko na lahat ang ating butter at oil. Yan ang itsura ng ating dough ngayon. So, hahanguin ko na yan at ilagay ko sa malaking mangkok. Nailagay ko na sa mangkok at tinakpan ko na ng timwrap. Ngayon, papasok ko na ito sa oven na nasa 50 degrees. Pero, na-off ko na. Hayaan natin doon ng isang oras o hanggang mag-double in size siya. After 1 hour. Ayan. Isa. Bawat isa ay 46 grams. Ito na yung first batch natin. Tatakpan ko lang. Ayan, so tinakpan ko na. Ilagay ko lang ito sa mainit na lugar. Ito yung pangalawang natin batch. Ito naman yung pangatlo natin na batch. So, ito yung pang-last na batch natin. Itong nahuli 30 grams lang to. So mag-antay tayo hanggang tumubo siya. Final proofing. So mga kabis, ito na yung last batch natin. Ayan, pinakamaliit. Ang pinakahuli, ayan, nasa gilid, nasa left side. Ayan, sa malapit na itong matapos. Konting kembot na lang. At lalabas na yan sila. Ito na yung mga natapos. Ayan. Itong pangatlong tray, dami ko na kinain. So, ayan mga kahabis, tapos na ang ating pinakalas na batch ng pandesal. Ayan. So, ito yung pinaka-last
No, medyo maliit siya. 30 grams lang ito. So, buksan natin. Ang ganda. Init. Aray. Whew! Sarap mga kabis. Ano kayang palaman ang masarap na ipahay dito? Paki-comment sa ibaba kung ano yung masarap dito. Butter ba or marmalade? Pakisulat sa mga comment nyo sa ibaba. Dito na nagtatapos ang ating episode ngayon mga kabis. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos natin. Paalam!